kaibigan. Ngayon kasi pupunta tayo sa palengke. Kasi bibili tayo ng tomato, saging, sibuyas, kamatis, at ano pa yung grapes, tapos carrots. Okay na. Baba ka ng kalbo. OC Dogs XB. Ay, yung gulong mga kaibigan. Huwag po kayong mag-backward na ganyan. Ulit. Hoy, ba't nandyan ka pa? Hindi ka pa bumaba? Hala. Go. Hi ka. Sara mo. Umulo lang ito. Bisa makit ka na. Labing can hurt. Gising labing! Sabi mo? Gising labing! Gising! Ikaw, lilinisin kita ngayon. Google. Hey Google. Eat the susi, Google.